Candaba Viaduct, sinimula na. Rerouting plan para sa mga 12-wheeler trucks, ipinatupad ng NLEX. City of Mexico Bill, inihain ni Pampanga 3rd District Representative Don Gonzales sa Kamara. City Hall ng San Fernando, plano raw gawing public library at museum ni Mayor Vilma Calua. Phil-Canadian Olympic medalist muwi sa Pinas para maging kinatawan ng bansa sa mga international swimming competitions. At Fernandina National Artist for Music, binigyang pugay ng kanyang mga kabalin. Magandang araw kariyon, ako po si Jody Dizon Mercado. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Paunawa po sa mga motorista, sinimula na nitong Lunes, July 11 ang rehabilitasyon ng southbound portion ng Candaba Viaduct sa NLEX. Dahil dito, hindi muna pahihintulutang dumaan sa nasabing expressway ang mga 12-wheeler trucks pataas. May detalye si Liana Canilao. Sinimulan na ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang isang major safety upgrade sa southbound portion ng Candaba Viaduct Lunes, July 11. Ito ay bilang pagtitiyak umano ng integridad ng viaduct para sa kaligtasan ng mga motorista. Inirekomenda rin ng engineering consultant ng korporasyon ang pagtugon sa issue sa mabibigat na kargada na nakaaapekto sa viaduct. Kaya't sa parehong araw, ipinatupad ang rerouting plan para sa mga 12-wheeler truck pataas. Sa mga manggagaling sa Angeles at San Fernando na lulusot sa Mexico, Santa Ana, Arayat, Cabiao, San Isidro at Gapan Nueva Ecija, maaaring dumaan sa Olongapo Gapan Road. Para naman sa mga galing Mabalacat, maaaring baybayin ng Mabalacat Magalang Road at pag nakarating sa Magalang, kumanan sa Magalang Arayat Road. Pagdating sa Arayat, pwedeng dumaan sa Olongapo Gapan Road patungo sa Cabiao, San Isidro at Gapan. Pagdating sa Gapan, kumanan papunta sa Maharlika Highway at dumaan sa San Miguel, San Ildefonso at San Rafael, Bulacan. Pagdating sa San Rafael, kumaliwa sa Plaridel Bypass Road. Gayunpaman, nilinaw ng NLEX Corporation na ang mga sasakyang nabibilang sa Class 1 at 2, gayon din ng mga 10-wheeler truck na mababa sa 33 tonelada, maaari pa ring dumaan sa southbound na bahagi ng viaduct. Magtatalaga rin umano ng mga patrol crew at traffic marshals at maglalagay ng directional traffic signs sa mga estratehikong lokasyon ang kumpanya upang mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko at gabayan ng mga motorista sa loob ng repair site. Maaapektuhan naman ng rerouting scheme ang mga toll plaza ng San Fernando at San Simon. Pinapayuhan ng mga motorista na i-install ang kanilang mga RFID at tiyaking updated at may sapat na load ang kanilang mga account. Pinabibilis umano ng NLEX ang pagtatayo ng ikatlong viaduct na inaasahang matatapos sa ika-4 na quarter ng 2024. Liana Canilao, CLTV News. Irerekomenda raw ng dating opisyal ng Porac Truckers and Haulers Association na si Mike Tapang sa kanilang mga miyembro na mag-ambagan para makalikom ng pondo sa pagpapagawa ng sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Ito umano ang nakikitang solusyon upang hindi na nila kailangang umikot sa mahabang dadaanan ng Nueva Ecija at Bulacan matapos isara sa 12-wheeler trucks pataas ang NLEX dahil sa pagsasaayos ng Candaba Viaduct. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Hindi na po pwedeng dumaan sa North Luzon Expressway o NLEX ang mga 12-wheeler truck pataas matapos na simulan ng NLEX Corporation ang rehabilitasyon ng Candaba Viaduct Lunes nitong July 11. Ayon sa pamunuan ng NLEX, bahagi ito ng kanilang safety protocol habang ongoing pa ang construction project sa nasabing bahagi ng expressway. Sa inilabas na rerouting plan ng NLEX Corporation, kailangang umikot sa mga service road sa ilang bayan ng Pampanga at Nueva Ecija ang mga truck patungo
Mangungong, Bulacan. Sa sitwasyong ito, aminado ang dating opisyal ng Porac Truckers Association na si Mike Tapang na higit na lalaki ang kanilang gasto sa diesel sa haba ng kanilang kailangang baybayin. Dahil dito naisipan umano niyang iapela sa kanyang mga kapwa negosyante sa industriya na mag-ambagan sa pagpapagawa ng mga nasirang kalsada sa bahagi ng Manila North Road o MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Sinasuggest ko sa aking mga kasamaan, ang nakikita kong mabilis ang solusyon dito kasamang Paulo, lalo na dito sa may MacArthur Highway, kung kaya naming umikot doon sa Cabiao, Nueva Ecija, na po sa taas ng diesel, sa dami ng mga gastusin doon na po, siguro sabi ko sa aking mga kasamaan sa mga industriya ng trucking, mag-chip-in-chip-in kami, paggawa namin itong kalsada muna dito sa may MacArthur Highway, no po. Tapos, mag-limit na kami, umpisa na namin sa aming sarili. Sabi nga, Nay, na limitahan ng karga. Self-regulation ang hiling ni Tapang sa mga kasamahan na apektado ng mahabang ruta. Hindi lamang anya ang industriya ng trucking ang apektado dito, kundi ang 70% na industriya ng quarry sa Pampanga na karamihan sa mga kliyente ay nasa National Capital Region. Iniiwasan po natin kasi kasamang Paulo, baka maisip ng mga Maynila, although ngayon may mga galawan na po, no, naisip na nilang mag-barge via Zambales. Kapag nangyari po yan, baka tatamaan po ang industriya ng Pampanga at ng Tarlac pag nangyari pong magbabarge na lang yung mga kliyente namin o yung mga customer namin dito sa Kalakang, Maynila. Hanggang Batangas po yan kasi kapag nag-barge po yan at nakayanan na ng mga Maynila niyan, siguro po masasabi ko 70% ng industriya ng Pampanga ay ng Pampanga at Tarlac galing ang kliyente nila ay galing po ng Maynila. So kaya kailangan po bibigyan po ng solusyon kaagad nang sa gayon po hindi tuluyang mamamatay ang industriya at hindi na po nakakasira ang aming mga truck sa kakalsadahan. So ipairal po, lagi ko po sinasabi sa kanila, ipairal po natin ang ating corporate social responsibility. Walang regulatory body ang hanay ng mga nasa trucking industry. Paniwala ni Tapang, hindi klaro ang batas sa pagpasok ng mga bagong modelo ng truck sa bansa, gaya ng HOWO. Kung nga nating sisiyatin, kapag gross vehicle weight, base po yan sa LTO, ang mga truck namin, nire-registro po namin yan. Kapag sinabi po nilang gross vehicle weight, yung allowed capacity, let's say 20 tons lang ang allowed capacity dun sa aming registration, hanggang dun ka lang. Kaso po, itong mga HOWO na dumating na to, wala pang laman yung truck 20 tonelada na. Yung axle load po na binabanggit nila, 13.5 kada axle. Ang problema po doon, aminin na namin, dinadagdagan namin. So, nire-reconfigure po namin. Samantala, kinumpirma ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na may mga pagpupulong na sila sa mga industriya ng trucking sa probinsya. Kabilang umano sa mga nais niyang malinaw ay kung ano nga ba ang gagamiting standard pagdating ng pagtitimbang ng mga dambuhalang truck sa kalsada. Kami na pag-usapan last week. So, within the week, uupo naman kami with the national government para once and for all, ma-decide na talaga kung ano ba dapat na talagang timbang ng isang truck. Kasi sabi ko nga, although sa mga negosyante, kumikita sila, the more na marami silang dalang buhangin, mas malaki kita nila. Pero yung perwisyong nangyayari naman ho sa mga daan natin, sa ekonomiya natin, tulad ho na nangyari na sa Apalit, 2019, nabisyuhan na ho natin sila. Yung iniiwasan natin na mangyari masira ang daan, ito na naman ho, sira na naman ang mga daan. So, papatawag ko po ang national government so we can decide ano ba talagang dapat na timbang lang na dalhin ng mga truck natin para hindi ho nakaka-perwisyo sa mga daan natin. Paolo G. Santos, CLTV News. Pumalag ang Mabalacat City Local Government Unit na isama ang lungsod sa mga rerouting plan o ruta ng mga malalaking truck na hindi padaraanin sa Candawa Viaduct dahil sa konstruksyon na ginagawa sa bahagi ito ng North Luzon Expressway. Magre-resulta umano ito ng traffic congestion na posibleng makaparalisa sa lagay ng transportasyon sa syudad. Ito ang balita ni Paolo G. Santos.
lagay ng kalakalan at pagnenegosyo at posibleng traffic congestion. Ito ang naging konsiderasyon ng lokal na pamahalaan ng Mabalacat City kung kaya't tumanggi sila sa plano ng NLEX Corporation na maging detour ng malalaking truck ang bahagi ng Santa Ines Interchange. Dahil sa ginagawang konstruksyon sa Candaba Viaduct ay hindi muna ito maaaring daanan ng mga truck. Base kasi dun sa nauna nilang presentation is ang binigay nilang option ay yung sa Santa Ines, no. Pero gusto man naming makatulong sa plano, ito po ay close to impossible dahil ito po ay magdudulot ng mas matindi pang traffic, no, kasi ang base sa kanilang presentation ay magpapasok doon, dadaan yung mga 40-footer container. Maliban sa Santa Ines exit ay mayroon na umanong ibang option ngayon ang NLEX. Ang latest po na narinig namin mula sa NLEX, kung hindi po pwede yung sa Santa Ines, the next option would be yung sa Concepcion, ang kanilang pwedeng gamitin na daan. Samantala, sa videong ito makikita ang galaw ng transportasyon at kalagayan ng kalsada kung saan gustong padaanin ang mga malalaking truck na lalabas ng Santa Ines exit. May daan din sa bahaging ito papunta ng Clark Economic Zone. Ayon kay Pelayo, nauunawaan naman nila ang planong rehabilitasyon ng NLEX Candaba Viaduct, pero ang abalang ito ay makapamemerwisyo sa economic activity ng mga locators sa Freeport Zone. 90% kasi ng sa Clark Freeport, no, ng industry doon, sakop ng Mabalacat City. Kaya just imagine kung gaano kalaki ang impact nito pagdating sa logistics and traffic. So, yan ang kino-consider namin napaka-importante. Ayon naman kay Atty. Romulo Kimbo, ang Chief Communication Officer ng Metro Pacific Tollways Corporation, mayroon na umanong updated rerouting map. Ito umano ay aprobado ng DPWH at naikonsulta sa mga concerned LGU. Samantala, wala namang kumpirmasyon si Kimbo kung epektibo pa ba ang mga naipost nila na mga ruta nitong Miyerkules ng gabi, July 6, dahil umuusad pa raw ang kanilang consultation meeting sa mga LGUs. Sinabi naman ni Rene Romero, Private Sector Representative sa Regional Development Council o RDC at dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM, bago pa man ang rehabilitasyon ng Candaba Viaduct ay mayroon na umanong rekomendasyon ang RDC Region 3 sa NLEX na road under the bridge, ngunit hindi ito pinakinggan. Sinuggest namin sa kanila, nagagawa sila ng daan sa ilalim ng tulay, no? So that kung ano man ang mangyari diyan sa dalawang viaduct, yung northbound at saka southbound, meron tayong third viaduct. Ang third viaduct na ito ay malayong mawawasak kasi on the ground siya. Hindi siya elevated, no? Hindi siya elevated. Ngayon, yung viaduct, yung Candaba Swamp, di ba, pag tagulan, lubog yan, no? May baha. Pwede mo namang habulin yun sa tambak eh. Ako ang tingin ko dapat gawin na ng ng NLEX. Sa punto de vista ni Romero, dapat katanggap-tanggap ang mga rerouting plan na ipinapalad ng NLEX dahil malaking kawalan sa mga trucking at quarry industry ang nangyayari, lalo na kung 6 na buwan ang tinatayang construction period ng Candaba Viaduct. Kung kausap ko sila, bibiroin ko sila, baka gusto nilang bigyan ng ayuda yung mga tatamaan ng mga truckers, no? I-ayuda nila yung differential. Let's say 4 hours, for 4 hours, biyahe ng Manila, gagastos ka ng 4,000. Baka per biyahe, pwede nilang i-ayuda yun. Total, sila ang nagre-reroute eh. Kawawa naman itong mga locators natin, yung mga truckers na yung sa quarry natin, no? Sa tingin ko pati yung income natin sa quarry niyan baka tatamaan din eh. Samantala, magkakaroon umano ng consultative meeting bukas July 15 ang mga stakeholders kasama ang provincial government ng Pampanga, NLEX at iba pang lead agency ng gobyerno ukol sa usaping ito ng rerouting ng mga truck. Paulo G. Santos, CLTV News.
Inihain ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales ang House Bill 1683 sa 19th Congress nitong Lunes, July 11. Layo nitong gawin component city ang munisipalidad ng Mexico. Sa panukala ng mamabatas, sinabi nito na pasok sa kwalifikasyon para maging component city ang bayan ng Mexico. Batay sa batas, ang isang munisipalidad ay maaaring gawing component city kung ito ay may average annual income na hindi bababa sa 100 milyong piso sa huling 2 magkasunod na taon at mayroong populasyon na hindi bababa sa 150,000. Nakasaad sa House Bill 1683 na mayroong kulang 12,000 hektaryang land area ang bayan ng Mexico. Umaabot naman sa 173,403 ang populasyon ng naturang lugar noong Enero 2020. Ayon pa sa mamabatas, ang Mexico na itinuturing na first-class municipality ay may annual income na 193.4 million pesos noong 2021. Sa pagbabalik ng CLTV News, benepisyo ng CDC employees mananatili sa status quo matapos aprobahan ng Board of Directors. Ang Angeles City Council at Metro Clark Advisory Council nakikiisa sa panawagan ng CDC employees kontra bawas sahod. Inireklamong plastic grinding facility sa bayan ng Mexico ipinasara na ng munisipyo. City Hall ng San Fernando, plano raw gawing public library at museum ni Mayor Vilma Caluwag. At bisikleta para sa barya at maruming pera, ilulunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita nitong nakaraang linggo. Pansamantala munang hindi mababawasan ang take-home pay ng halos lahat ng empleyado ng Clark Development Corporation o CDC. Inaprobahan kasi ng CDC Board of Directors ang apela ng mga ito na status quo muna ang implementasyon ng Compensation and Position Classification System o CPCS na ibinaba ng Governance Commission on GOCCs. Matatanda ang una ng sinabi ng CDC na wala naman daw sa kanila ang desisyon kung pwede itong hindi muna ipatupad. Samantala, nakiisa rin ang Angeles City Council at Metro Clark Advisory Council sa panawagan ng CDC na huwag tanggalin ang ilan sa mga benepisyo. Ito ang balita ni Angelica Cara. Inaprobahan na ng Board of Directors ng Clark Development Corporation o CDC ang panawagan ng mga empleyado na wag munang ipatupad ang Compensation and Position Classification System o CPCS na ibinaba ng Governance Commission on Government, Owned and Controlled Corporations o GCG. Ibig sabihin nito, hindi muna kakaltasan ng sahod ng mga empleyado habang gumugulong ang apela ng mga ito sa GCG na huwag tanggalin ang ilan sa kanilang mga benepisyo alinsunod sa Collective Bargaining Agreement o CBA. Kabilang dito ang health coverage, retirement plan, cost of living allowance, housing, utilities at transportation allowances at maging ang meritorious service pay na batay sa haba ng kanilang serbisyo sa CDC. Kung susumahin, aabot umano sa higit 30% ito ng kanilang sahod buwan-buwan. Kaya bagamat tataas ang basic pay nila sa ilalim ng CPCS ay mababawasan ng mas malaki ang kanilang maiuuwi. Kapag nagkataon ay nasa 635 na empleyado ang apektado ng CPCS, kumpara sa 35 na nasa top management na naramdaman ng pagtaas sa kanilang sweldo.
Nagpapasalamat naman umano ang Association of Concerned CDC Employees o ACCESS na samahan ng mga rank and file at gayon din ang Association of CDC Supervisory Personnel. Malaki ang pasasalamat namin kasi immediate na nag-action yung management with the help yung board of namin na in-status ko lahat yung mga abis namin, ibig sabihin yung allowance, benefits, and incentives at saka yung sweldo namin. Status ko lahat pending appeal. Ngunit ito ay pansamantala lamang daw dahil hanggat hindi sinususpinde at nire-revisa ng GCG ang inilabas nilang CPCS ng CDC ay mananatili ang banta na anumang oras ay matatanggalan sila ng benepisyo. Kaya ang panawagan ng mga empleyado ay ang patuloy na pagkalampag sa komisyon upang pag-aralan ng kanilang estado. Naisumite na umano ng CDC sa GCG ang appeal at motion for reconsideration ukol dito. Kung tutuusin ay deserve umano ng CDC employees ang mga benepisyo at insentibo na meron sila ngayon, lalo na at kumikita ang Clark Freeport dahil din sa sigasig at kagalingan daw ng mga manggagawa dito. Na-develop po ng todo itong Clark kung hindi sa mga kasipagan. At saka, yun nga po, deserve talaga po namin ang mataasan ng maumentuhan at mataasan ng aming mga sahod at saka dapat ma-retain din po sana yung aming allowance, benefits, and incentive kasi ito pang mga abis na ito ay nakuha po namin sa pamagitan ng CBA. 3 dekada na po ang nakakaraan. Bago, wala pa po ang GCG, meron na po kami mga abis dito. Samantala, nakiisa na rin ng Angeles City Council at Metro Clark Advisory Council sa panawagan ng CDC Management and Employees sa GCG. Naipadala na umano ng sangguniang panlungsod ng Angeles sa GCG ang Resolution Number 10081 Series of 2022 na humihiling na suspendihin ng komisyon ang implementation ng CPCS ng CDC at gumawa ng bagong salary at benefits matrix. Si Councilor Jay Sangil ang proponent ng resolution at unanimously approve ito ng mga miyembro ng konseho. Ganito rin ang kahilingan ng Metro Clark Advisory Council sa kanilang Manifesto Resolution Number 2, Series of 2022. Sa halip na dagdag sahod, ay nagmistulan umanong large-scale diminution of pay pa ang nangyari. Ito ay pirmado ni Mayor Chris Garba ng Mabalacat City, Mayor Jose Feliciano ng Bamban-Tarlac, Mayor Jamie Capil ng Porac, Pampanga, Mayor Carmelo Lazatin ng Angeles City at former Capas Mayor Reynaldo Katakutan. Ang Advisory Council ay binubuo ng mga local government units na sumasakop sa ilang mga bahagi ng Clark Freeport Zone. Malaking tulong umano ito para higit na mapalakas ang apila ng CDC. Nagpapasalamat po kami sa kanila, sa kanilang mga support. Kuha nga po kami at concerned din po sila sa amin. Malaking tulong po para ma-approvean po yung MR ng management sa GCG. Sa kabilang banda, nakikipag-ugnayan na ang CLTV sa GCG ukol dito, ngunit wala pang tugon mula sa komisyon. Angelica Cara, CLTV News. Matapos ang 3 taong kalbaryo ng mga residente sa barangay Sabanilla, Mexico, Pampanga, ipinasara na ng munisipyo ang isang plastic recycling facility sa lugar na pinanggagalingan umano ng masamang amoy. Ayon sa administrador ng bayan, walang business permit ang naturang establishmento dahil ito ay nasa residential area. May ula si J.M. De Jesus. Walang business permit. Ito ang naging dahilan upang ipasara ng pamahalaang bayan ng Mexico, Pampanga ang ARL Materials Recovery na isang plastic grinding facility Lunes, July 11. Halos 3 taon nang inirereklamo ng mga residente sa barangay Sabanilla ang pasilidad dahil umano sa masamang amoy buhat dito na nakakaapekto sa kanilang kalusugan. Matatanda ang huli ito na ay balita sa CLTV News noong June 13 ngayong taon. Ayon kay Ferdinand Meneses, Municipal Administrator, hindi umano nabigyan ng permit na nasabing negosyo dahil nasa gitna ito ng residential area. Meron tayong classification sa lote. Residential, agriculture, tsaka industrial.
ang kanyang lote doon sa Banilla is a residential, no? Makikita mo yung kalsada, maliit lang naman, no? Meron tayong zoning na kung saan itatalaga yung mga industrial at light industrial business na itatayo mo dito sa Mexico. Naka-identify yan sa Mexico kung saan yan. Pero kung naka-residential, yung business mo itinatayo mo sa light industrial, hindi pwede doon. Kaya na-disapprove sa Sangguniang Bayan. Hindi siya nabigyan ng permit. Kailangan naman ng unahin ng munisipyo ang kalagayan ng nakararami dahil tuloy-tuloy ang reklamo na kanilang natatanggap laban sa plastic grinding facility. Siyempre wala kaming magawa. Merong complaint sa tabi niya. Siyempre ang gagawin ng alkalde, ng ating chief executive, orderin kami para padlock. No? Dahil operated yan without business permit. Paano ka makapag-operate walang business permit? No. Illegal ka, no. Kaya nilagyan namin ng padlock para hindi siya makapag-operate. Once nililis niya yan, kakasuhan siya. No. Violation yun. Tinanong ng CLTV News kung bakit sa tinagal-tagal ng reklamo ng mga residente ay ngayon lamang ipinasara ang nasabing pasilidad. Sagot ni Meneses, wala itong business permit kaya hindi rin sila makapag-issue ng closure order. Buwelta naman ng ARL Materials Recovery, hindi umuno basura ang nakaimbak sa kanilang factory kundi scrap materials at wala umuno itong masamang amoy. Plastic scrap. So yung mga reject ng mga factories, yun yung mga kinukuha namin or minsan dinedeliver dito tapos ginigiling para i-deliver ulit sa factory. So basically, sinesegregate siya tapos igilingin tapos yun na, babalik na sa mga pabrika. Nais din linawin ng may-ari na hindi sila nagtutunaw ng plastic at hindi pulverize ang plastic matapos gilingin. Ay hindi po totoo yun, which is in-explain din namin nila sa kanila yon kasi nagreklamo ulit sila nun sa barangay, nag-submit sila ng letter, tapos nagharap-harap kami dun sa barangay, tapos in-explain nga namin yung sitwasyon. Tapos sabi nila, naiintindihan naman daw nila, kaya lang dun sa report na lumabas nung nakaraan, sinabi nga na nagtutunaw. Pero hindi ko alam kung hindi ba nila naintindihan o ayaw lang intindihin, kasi yun naman yung sinabi namin, wala naman talaga nagtutunaw dito, hindi naman kami, planta ng mga manufacturing ng mga plastic. Nagigiling lang talaga kami at segregate. Susubukan pa din naman mag-apply ng business permit ng grinding facility dahil ito man ang kanilang kaisa-isang kabuhayan. Yung pamilya namin, dito kami umaasa ng pangkabuhayan. Tapos yung mga tauhan din namin na yun, namamasukan sa amin na dito rin sila kumukuha ng pangkain nila. So, yun lang, na sana intindihin lang lahat ng mga sitwasyon. Handa naman umunang bigyan ng permit ng munisipyo ang pasilidad kung ito ay makakahanap ng ibang lugar na pasok sa industrial zone ng bayan. 100% yun bibigyan siya basta yung lugar niya pitted doon sa tatayo niyang business. Hindi naman tayo pwedeng gumawa ng ganun. Siyempre, everybody kasi dinadaan natin sa proseso. Binibigyan natin chances para makapag-operate sila. Kasi kami nga, gusto namin lahat ng tao ay magkaroon ng negosyo. Maganda matutulong sa munisipyo. It's another source of income. Kaso siyempre, pag mayroong violation, hindi natin ito-tolerate yan. No? Kawawa naman yung mga ibang constituent. JM De Jesus, CLTV News. Plano raw gawing public library at museum ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang kasalukuyang gusali ng City Hall. Ayon kay Caluwag, napapanahon na raw para magtayo ng panibagong City Hall dahil congested na rin ang lugar ng kasalukuyang mga tanggapan ng LGU. Makatutulong din daw sa pagpreserba ng kulturang Kapampangan ang pagkakaroon ng museo at library. May detalye si JM De Jesus. Plano raw gawing public library at museo ni Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga ang kasalukuyang gusaling pampamahalaan ng lungsod na matatagpuan sa Barangay Santo Rosario. Plano ko sana kung mapagbibigyan
dahil yun, kayo na rin ang nagsabi, talagang congested na talaga, walang parking and all. So plano ko talaga gawin na lang siyang museum and public library. Tapos magtatayo tayo ng bagong city hall na nakapagitna para accessible lahat sa mga Fernandinos. Tiwala raw ang alkalde na makatutulong ito sa pagpepreserba ng kasaysayan at kulturang Fernandino. Gusto ko kasing makita na parang heritage para at least merong pupuntahan yung mga tao at titignan din natin lahat ng mga barangays kung meron pa tayong pwedeng ma-preserve doon para naman mabuhay yung turismo dito sa San Fernando. Ayon sa cultural advocate na si Ivan Henares, napaka-importante ang mundo na mapreserba ang kulturang Fernandino dahil malaki ang naging ambag ito sa bansa. Alam mo, sobrang yaman ng kasaysayan natin dito sa San Fernando, and it's very important that we are able to highlight that, no? Marami nang nawala, maraming nasira, especially nung nagbaha at saka lahar dito, no? Nalubog ang mga iba't ibang mga historical structures, no? Nakikipag-ugnayan na umuno ang kasulukuyang administrasyon sa iba't ibang cultural at heritage advocates upang maisaayos sa mga plano sa Heritage District at pagpapatayo ng library at museo. Kumakausap na tayo ng mga old families tsaka mga iba't ibang personalities in San Fernando to donate items for the museum. We will encourage people to start donating their books, no, to the city kasi nga magkakaroon na tayo ng city library. Suportado naman umuno ng sangguniang panglungsod ng naturang programa. In terms of supporting the initiatives and plans of our local chief executive, they will be requiring funding in the future. Aprobado rin para sa ilang mga Fernandino na gawing museo at tourist spot ang City Hall. Para sa akin po, pabor naman po siya na gawing library po itong ating munisipyo po dahil parang karagdagan na rin po na tourist attraction po dito sa bayan po ng San Fernando, Pampanga po. Para at least kahit papaano madagdagan po yung mga taong bumibisita po dito sa ating bayan po. Sa opinion ko po, magiging pabor din po to, hindi lang po para po sa amin na mga dito po na nakatira po sa San Fernando, kundi maging na rin po sa aming lokalidad na rin po. Dahil ito po ay bilang mag-iisang tulay para po magkaroon po ng tourist attraction po yung lugar natin. Samantala sa ngayon ay wala pa umano na pag-uusapan ng administrasyon kung saan nililipat ang City Hall ng syudad, ngunit halos lahat ng opisina ay nailipat na sa Heroes Hall. Tiniyak naman ni Kaluwag na magiging accessible ang bagong site ng gusaling pampamahalaan ng lungsod. Riam De Jesus, CLTV News. Isang cycling event ang inihahanda ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Pampanga Branch. Ang ipambabayad para makasali, mga nakatagong barya at maduduming pera. Paraan daw ito ng BSP para maiayos ang sirkulasyon ng mga salapi. Narito ang ulat. Upang mapalitan ng malinis at bagong pera ang mga umiikot ngayon sa sirkulasyon, isang aktibidad ang naisip ng Bangko Sentral ng Pilipinas habang naitataguyod din ng health and wellness ng publiko. Ito ang bisikleta para sa barya at maruming pera. Para makasama sa cycling event na ito, kailangang magparehistro at magbayad ng 300 pesos gamit ang mga nakatagong barya, mga luma, punit o maruming pera. Hikain po ng bisikleta para sa barya at maduming pera ay para ibalik sa Bangko Sentral ang mga coins na nakaimbak sa mga alkansya o nakatabi sa mga sulok, sa mga drawers para i-recirculate ulit, maggamit ulit. Dahil marami po tayong naririnig na may mga pangangailangan ng mga barya. Pero sa tingin po ng Bangko Sentral, dahil napakarami pong na-produce o nagawa na barya ng Bangko Sentral, ito po ay sapat. Kaya lang po, hindi lang po siya naiikot ng tama. Ito na ay ikalawang beses na magdaraos ng ganitong aktibidad ang BSP Pampanga Branch na may layunin ding ipaabot ang advokasya, polisiya at programa ng BSP tulad ng Coin Recirculation Program at Clean Note Policy. Ang gustuhan po kasi ng Bangko Sentral na ang nagsisirculate na pera na papel ay malinis, bago, mabango, at masaya ka na hawak mo yun. Alright. At ang mga luma naman, isurrender na sa Bangko Sentral for disposal.
Ang ibabayad na 300 pesos na barya o di kaya na may maruming pera, may kapalit na dry fit cycling shirts, food coupon at drinks, raffle tickets kung saan maaaring manalo ng staycation sa hotel, bicycle accessories at brand new bike. Ang maganda pa rito, maliban sa health benefits na makukuha sa pagsali sa cycling event, sa halagang 300 pesos, makatutulong na ang sinumang sasali sa mga mahihirap na pamilyang Aita na benepisyaryo ng nasabing aktibidad. Wow! Ang dagdag po yun sa aming pondo dahil ongoing naman ang aming CSR activities. Katunayan, ang huli ay nasa Porac sa Barangay Inararo. Pero we have joined forces with the National Commission on Indigenous People, isang ahensya ng government under the Office of the President, para ma-identify po yung mga poorest among the poor, mga Aitas. Gaganapin ang bisikleta para sa Barya at Maruming Pera sa July 30, 2022 bilang bahagi rin ng anibersaryo ng BSP Pampanga Branch ngayong buwan ng Hulyo. Sisimulan ito ng alas 6 ng umaga sa BSP San Fernando Branch sa Sindalan at iikutin ng 36-km route sa syudad. Ongoing naman ang registration na tatagal hanggang July 29. Para sa karagdagan detalye, maaaring makipag-ugnayan sa mga numerong 0999-998-4721, 0927-670-0837 at 0998-437-4862. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, food security, prioridad sa executive legislative agenda ni Governor Pineda sa ika-11 sangguniang panlalawigan. Nakatuping 1,000 polymer banknote pwede pa rin gamitin ayon sa BSP. 74 na kaso ng dengue naitula sa siyudad San Fernando ngayong taon. At ang pang-hold up sa pawn shop sa Palit, Pampanga, nabulilyaso. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Sa pagbubukas ng sesyon ng ika-11 sangguniang panlalawigan ng Pampanga, kabilang umano sa pangunahing executive legislative agenda ni Governor Dennis Pineda ang food security sa lalawigan. Kailangan daw makasabay ang Kapitolyo sa mga programa ng national government upang hindi mapag-iwanan ang mga food producers sa lalawigan na apektado ng matinding krisis. May ulat si Paulo G. Santos. There being a quorum, inaugural session is now open. Sa pagbubukas ng sesyon ng 11 sangguniang panlalawigan ng Pampanga, prioridad daw ni Governor Dennis Delta Pineda ang mabigyan ng suporta ng legislative body ang mga programa ukol sa food security. Kabilang umano rito ay ang pagpapalakas ng ani ng mga magsasaka sa lalawigan. Ensuring food security in the province. Pagpapatayo ng rice complex para sa ating mga marginalized farmers. Ang rice complex ay magkakaroon ng warehouse, recirculating dryer, cleaner, at iba pang kagamitan. Ayon kay Angie Blanco, Special Assistant to the Office of the Governor, prioridad ng Kapitolyo ang mga marginalized sector dahil sa krisis na dulot ng mataas na presyo ng pataba at krudo para sa kanilang patubig. Yung mga marginalized farmers, no? Pag sinabi nating marginalized, yung mga 2 hectares and below ang pag-aari nila, no? Kasi silang nahihirapan, lalo na sa presyo ng binhi, no? At fertilizer. Kaya kami, magsasubsidize din kami ng mga augmentation lang sa mga munisipyo ng mga ng fertilizer at saka seedlings, no?
Plano raw ng pamahalang panlalawigan na magtayo ng isang rice complex na may rice dryer at magsisilbing warehouse, maging ang mga kagamitan ng mga magsasaka na magpapalakas sa kanilang ani, isasama umano sa budget appropriation ng Kapitolyo. Yung ani nila, no, pag napa-mill na natin na bigas, ang plano namin, dahil meron tayong, nagbibigay naman tayong relief, no, sa disaster, kami na mismo ang bibili ng bigas sa kanila para at least alam na nila na kung kanino ibebenta yung sure buyer na sila. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News kay Governor Pineda, tinukoy niya na ang Pampanga ay kabilang sa malalaking industriya na apektado ng African swine fever at bird flu. Kaya kailangan umanong mabigyan ng sapat na pondo ang unang priority executive legislative agenda nito. Marami hong perwisyo ngayon, lalo na hutong sa bird flu natin, meron na naman ho tayo. So, pero nandito na ho to lagi na nangyayari to So, kailangan lang ho tayong magbigay ng assistance pa rin dito sa mga negosyante natin, sa mga farmers natin, lalo na ho sa problemang hinaharap. Ayon kay Governor Pineda, batid ng Provincial Board ang urgency ng first priority agenda nito, kaya tiwala siyang makikiisa ang mga bagong miyembro ng SP sa kanyang mga isinusulong. Tingin ko naman ho, walang problema sa mga bagong member ng Sanggunian, lalo na po kay Nanay, kasi talagang makikita niyo naman ho yung mga nilatag kong agenda is para naman ho talaga sa mga Kapampangan. So, wala po akong wino-worry na merong hindi mapupondohan, na merong tatanggi sa funding ho nito mga nilatag kong agenda. 12 ang executive legislative agenda ni Pineda at bukod sa food security, pasok din sa top 3 ang pagpapabuti ng healthcare service at ang pagpapalawig ng educational assistance para sa mga scholar ng Kapitolyo. Paulo G. Santos, CLTV News. Laman ng usapan ngayon sa social media ang mga pwede at hindi pwedeng gawin sa bagong 1,000 peso polymer bill. Bagamat ginagawang katatawanan ng ilan, marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi raw natutuwa dahil sa sobrang higpit ng dapat gawing pag-iingat sa bagong salapi. Pero paglilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas, pwede pa rin magamit ang nakatuping banknote. Narito ang report. Tampok ngayon sa iba't ibang memes sa social media ang bagong 1,000 pesos polymer banknote na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ilan sinabing pina-frame na nilang pera para hindi malukot. Habang iba naman, pabirong sinabing nagpagawa na raw sila ng pantalon na may malalaking bulsa para di malukot ang pera. Sa post na ito ng Regional Police Community Affairs and Development Unit Central Luzon, kabilang sa mga nasa listahan ng mga do's and don'ts sa bagong banknote ay ang bawal itong itupi o lukutin. Kaya naman ang ating mga karehiyon, todo ang pag-iingat sa bagong salapi. Ang iba naman, tila nalilito at umaangal sa nasabing alituntunin. Pagkakaalam ko po doon ay polymer na siya, hindi po siya pwedeng lukutin. Kasi may nabasa po ako sa Facebook. Hindi daw po tinanggap yung pera niya na bago, yung polymer bill, dahil lukot daw po. Ayun lang po ang pagkakaalam ko dun Dapat sir, hindi pwedeng tupiin. Meron kasi silang pinatupad na batas sa pera na yan sir, na dapat huwag itupiin o sunugin, anuman, ay ilapit sa mga chemical. Ang alam ko po dun, sir, dun po sa bagong pera, bawal pong tupiin. Yun lang po sa nakikita ko dun sa social media kasi may iba kasi nagrereklamo na, ba't pa kayo may gagawa-gawa ng bagong pera kung bawal din naman palang tupiin, sabing ganon. Yung nakikita ko po kasi ngayon, bawal yung bago po bang polymer po, yung 1,000 na agila po. Yung nakikita ko po kasi bawal daw pong tupiin, bawal daw pong sulatan, tsaka ma-stapleran po. Totoo po ba yun? Paglilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dapat pa ring tanggapin ng mga tindahan at ibang establishmento ang mga nakatuping pera, papel man o polymer.
naglabas po ng BSP advice ang public na pwede po nating tanggapin ang ating mga folded banknotes, paper man o polymer. At ang mga retailers at bangko po ay kailangan po nilang tanggapin yon. Dahil ito po ay legal tender na masasabi. Naglabas na raw ng panuntunan ang BSP kung paano iingatan ang bagong polymer banknotes tulad ng paglalagay ng pera sa wallet na tama ang laki para ito ay magkasya at panatilihing malinis. Ang paalalang ito ay bilang pag-iingat din sa mga pera, papelman o polymer. Parang we respect that money, no? We respect that item dahil ito ay sumasagisag ng ating bansa at ng ating heritage, kultura, ng ating salinlahi. No? Kaya nga, mainam na ilagay natin sa wallet. Ito man ay parang ladies wallet man o yung bifolded, yung men's wallet. Siguraduhin po natin na hindi siya may expose sa chemicals. No? Siguro alalahanin natin bago tayo maligo, ilabas muna natin. Kasi minsan gano'n ang nangyayari. Mga kababayan naman nating nasa transport sector, iwasan na po natin yung ginagawa nating pag-ikot at paglagay doon sa taas. Sa kamay, sa kamay. So Jody, ganoon din sa ating palengke, ang ating mga tindera at mamimili, huwag po natin i-crumble. Huwag po natin ma-expose sa basa, sa tubig. At kung magkaroon man daw ng insidente na hindi tatanggapin ang bagong salapi, maaari raw itong ipaabot sa tanggapan ng BSP. Dahil po meron ng BSP advisory, maaari pong i-report sa Bangko Sentral para na makausap natin sino yung hindi tumatanggap. Dahil ito po ay legal tender, alam naman po ng ating mga negosyante at ng banking community na once na legal tender ang salapi, dapat pong tanggapin na pambili ng goods or services or pambayad ng utang. Samantala, nanawagan si Albay Representative Joey Salceda na dapat maglabas ng panuntunan ng BSP tungkol sa 1,000 polymer bill na hindi na pwedeng gamitin. Dagdag pa ni Salceda, gumamit ng polymer bills ang BSP dahil mas matibay ito sa ordinaryong perang papel. Gayunman, ang kawalan umano ng guidelines kung ano ang pwede at hindi pwedeng tanggapin ng business establishments ay nagdulot ng kalituhan sa ordinaryong cash transactions. Kung sensitibo at hindi flexible ang polymer bills, lalabas umano na mas matibay ang paper bills ayon sa kongresista. Kailangan din daw maging malinaw ano ang remedial resources para sa cash holders kung sakaling hindi tanggapin ng establishments ang kanilang 1,000 peso polymer banknote. Naintindihan daw ng mambabatas sa perang papel kapag na-damage, pwede pang ipapalit sa mga bangko at sa BSP, kaya dapat maging malinaw din ito para sa polymer bills. Samantala, muling ipinaalala ng BSP na may batas na umiiral na nagsasabing bawal ang intensyonal na pagsira sa pera dahil may kakibad na kaparusahan ito sa ilalim ng batas. Opo, meron po tayong batas, ang Presidential Decree 247, Series of 1993. Ang sabi po, persons who it is unlawful for persons to willfully, tama po yung sabi nyo, intentionally deface, mutilate, tear, burn, isunugin, no? Or destroy yung Philippine banknotes and coins is punishable by law. So merong fine na 20,000 pesos and imprisonment of not more than 5 years. Jennifer Salenga, CLTV News. Nasa 74 ng kaso ng dengue ang naitala sa siyudad San Fernando mula Enero hanggang Hunyo ng taong kasalukuyan. Gayunman, higit umano ito mababa ng 85% kumpara sa kaso ng dengue nitong nakaraang taon. Samantala, patuloy umano ang information campaign ng City Health Office upang maiwasan ang dengue. Si Felix Barrios ang may balita. Nandiyan po maaari silang lagnatin, maaaring magkaroon ng pananakit ng katawan, maaari pong sore throat, maaaring pananakit ng mata, panghihina, mga ganon. Yun po yung mga common symptoms ng dengue. Pero kapag ang pasyente po nagkaroon na po ng presentasyon ng pagdurugo, gaya ng pag-appear ng mga rashes, ganyan,
pagdudugo ng ngipin, pag nagtututbrush, o nagdugo yung ilong o yung gilagid, yun po yung mga kailangan na po kaagad na madala sa hospital para matest at ma-assess po. Ito raw ang mga sintomas ng kinatatakutan dengue fever dito sa bansa. Isang uri ng lagnat na nakukuha sa kagat ng Aedes mosquito. Bumababa ang platelet count ng mga mayroon dengue na kapag hindi naagapan ay posibleng mauwi sa internal bleeding at organ failure na maaari ding ikamatay. Wala rin daw umanong edad na pinipili ang sakit na ito, ngunit karamihan ng mga reported cases ay 11 to 20 years old. Sa datos ng City Health Office ng siyudad ng San Fernando, nakapagtala na sila ng 74 dengue cases mula January hanggang June ng taon na ito. Higit raw mababa ng 85% kumpara sa 488 na kaso ng parehong buwan ng 2021. Ngayong taon, pinakamataas umano ang kaso ng dengue sa Barangay San Jose na may 13 kaso, San Agustin na may 7 kaso at 6 naman sa Del Pilar. Nakatulong umano ng malaki ang anti-dengue campaign at mabilis na pagresponde ng City Health Office kung kaya't kontrolado ang pagkalat ng dengue sa syudad. Ma-attribute po natin yung pagbaba ng cases sa San Fernando dahil po ito malaking factor na ng operation na program ng City of San Fernando po natin against dengue. Usually po umiikot yung mga employees natin, lalo na yung mga nasa sanidad natin. Pag nababalitaan nilang may cases yung lugar na yon, pinupuntahan po nila, chinecheck nila, tinitingnan nila yung lugar. Nagsasagawa umano ang city government ng misting and fogging sa mga lugar na may naitalang kaso ng dengue. Ngunit higit dito, kailangan pa rin umano ang pansariling pag-iingat at kalinisan sa kapaligiran. Takpan yung mga tubig na naiipon sa mga drum, ganon, para hindi pamugaran ng mga lamok. Tsaka yung mga gulong na maaaring panggalingan at pag-ipunan ng tubig, lalo na po kung tag-ulan. Samantala, sa buong bansa ay nakapagtala naman ng 90% ng pagtaas ng kaso ng dengue mula January hanggang June 25 kung ikukumpara ng parehong buwan noong nakaraang taon. Sa tala ng Department of Health, nasa 64,797 ang dengue cases sa buong bansa ngayong taon. Felix Barrios, CLTV News. Hindi na nakaporma ang mga hold-upper sa isang pawn shop sa Apalit, Pampanga matapos sa maagap na mapindot ng teller ang security early warning device sa kanilang establishmento. Pagtunog ng sirena ay agad nakapagresponde ang kapulisan. Hindi naman naawat ang kabalin na nakiusyoso at nag-live pa. Bunsod nito, kumalat ang mga maling impormasyon na may hostage taking pa umanong nangyari. Ito ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos. Hello guys, may hold-upan dito sa lugar na ito. My God! Ayun, nakakatakot. Ayan, Diyos ko. Ayan mga marites, may hold-upan dito. Kabi-kabilang live coverage ng mga usisero na mas sikat ngayon sa tawag na Marites sa may sitio Santiago, Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga nitong hapon ng Miyerkules, July 13. Inakala ng mga nag-live na kabalen may hostage taking na nangyayari matapos rumisponde ang mga kapulisan sa Sinag Pawn Shop at Remittance Center. At ito ang impormasyon na mabilis na kumalat sa social media. Ngunit nang kumpirmahin ng CLTV News ang insidente, hindi hostage-taking ang senaryo, kundi tangkang pang-hold up ng isang lalaki na nabulilyaso. Agad raw kasing napindot ng teller ang security early warning device ng pawn shop, napubukaw naman ang atensyon sa mga katabing establishmento, kaya agad na nagtatakbo ang sospek. Si Henermelo na secure sa kabilang establishmento, agad umanong humingi ng saklolo sa pulis. Nag-alarm kasi si sir. Binilang ko po yung ilan, 5 minutes before. Opo, nung hindi na po umano yung alarm, hindi na tumitigil. Sabi ng teller ko sa loob, Kuya, check mo na, sabi, ganun lang po. Sa gitgitan ng mga usisero at usisera na lumagpas sa police line, agad na lumabas ang teorya na may hostage taking. Ngunit ayon sa mga nakasaksi, Aliwaliwalo kasi yung tao ng lingge yan eh.
Lapit ni Kapiray. So ano naman ang says? Ala. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga teller na hindi pa nakakabawi mula sa takot na dala ng insidente. Sa investigasyon ng PNP Apalit, nagduda na raw ang mga teller ng pawn shop sa naging kilos ng sospek. Paglapag pa lamang daw nito ng baril sa counter ay agad itong pinindot ang warning device. Nabulali aso po dahil itong mga empleyado ay mapagmatsyag, nakita nila yung tao na pangalawang balik na at hinala yung kilos niya. Dahil nagpunwari kasi itong parang nagsasangla sana ng cellphone. Na tinuro nila sa katapat na pawn shop na doon ang sanglaan ng cellphone. Pero, nung pag-alis ito, bumalik ulit. So, nagduda sila. At mayroong konting halid daw ito sa hold up daw sa may Makabebe. May kopya na ang pulis ng CCTV camera, ngunit hindi muna ito isa sa publiko dahil may person of interest na umano ang mga ito na posibleng hawig sa notorious na robbery hold-up gang na tumitira ng convenience store sa lalawigan. May kopya pa kami ito, hindi namin muna ilalabas kasi ano po ito. Confidential sa baka yung sa tracking namin, baka maalam mo yung suspect na patakas. So far ho ba, meron na ho ba tayong identified na kung iyan ho talaga yung mga notorious? Meron na ho? Meron kami mga titignan na mga tao. May kuha naman po. May hawig, saka may percentage na parang may hawig isa according to the staff ng pawn shop. So pwede ba natin sabihin na may person of interest na ho kayo? Pwede po. Mga ilan ho yung person of interest ho nyo? Isa lang po, isa yung taong pumasok po. Samantala, may pakiusap naman ang opisyal sa mga nakikiisyoso na huwag makisawsaw sa operasyon ng pulis, lalo na sa mga kritikal na responde. Dapat po outside sa police line, hanggat maaari, pagka yung incident is involving firearms or anything na explosive na it can hit bystander sa wide range ng wide range, dapat lumayo sila na hindi sila within sa range ng mga equipment ng ating mga kriminal. Wala naman umanong nakuhang pera o alahas ang sospek. Wala ring nasaktan sa dalawang teller na nasa loob. Isolated case raw ang robbery hold-up na ito na ginawa sa katanghaliang tapat. Ngunit ayon sa PNP, hindi na iba ang kaso ng panloloob sa mga pawn shop at money remittances na ang umaatake ay armado ng baril. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Phil-Canadian Olympic medalist umuwi ng Pilipinas upang maging kinatawan ng bansa sa mga international swimming competitions. Fernandina National Artist for Music, binigyang pugay ng kanyang mga kabalen. At Bulakenyo Chef, Grand Champion sa isang reality TV cooking competition sa Italy. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Proud ang lungsod ng Mabalacat matapos magdesisyon ng ating kabalen na si Kayla Sanchez, isang double medalist swimmer sa Tokyo Olympics na irepresenta ang Pilipinas sa international stage. Umuwi si Sanchez sa bansa mula sa Toronto, Canada para magsanay sa Aquatic Center sa New Clark City. Narito ang report. Hindi
Hindi may kakaila na may mga mahuhusay na atletang Pinoy ang tinahakang greener pastures at piniling irepresenta ang ibang bansa sa larangan ng sports. Gaya na lamang ng chess player na si Wesley So ng Estados Unidos at ang golfer na si Yuka Saso na nito lamang Enero ay nagdesisyong maglaro para sa Japan. Kaya naman gano'n na lamang ang tuwa ng marami sa ating mga kababayan nang umuwi sa Pilipinas ang Filipino-Canadian swimmer na nakakuha ng silver at bronze medals para sa Canada sa nakalipas na Tokyo Olympics. Siya si Kyla Sanchez, 21 years old. Ang kanyang mga magulang na sina Noel at Susana Sanchez ay tubong Dauma, Balacat City, Pampanga at Bicol. Sa panayam sa kanya sa Philippine Complex, sinabi ni Sanchez na hindi naging madali ang kanyang desisyon, ngunit proud daw siyang maging Pinoy. Mas magiging makabuluhan daw ito para sa kanya kung siya raw ay magiging inspirasyon sa mga bata at iba pang Pilipino na simula ng swimming bilang sports. Para maging kinatuwa ng bansa, kailangan makumpleto ni Sanchez sa mga rekisito kasama ang 12-month residency at approval mula sa International Swimming Federation o FINA. Target ni Sanchez na maging pambato ng Pilipinas at makapag-uwi ng medalya sa 2024 Paris Games. 70 taon ang nakalilipas na magkaroon ng medalyang Pilipinas nang manalo si Teofilo Ildefonso sa Los Angeles para sa 200-meter breaststroke. Samantala, binisita ni Sanchez itong July 10 ang Aquatic Center sa New Clark City. Dito nihayag ng swimmer ang kanyang excitement na simulan ng training sa world-class facility ng New Clark City Aquatic Center. Kagading sinubukan ng swimmer ang Olympic Standard Pool kasamang iba pang aspiring Filipino swimmers. Dito magsasanay si Sanchez para sa Paris 2024 Olympics. Kinilala naman ng city government ng Mabalacat ang mga kontribusyon sa sports at naging desisyon ni Sanchez na iwagayway ang bandila ng bansa sa international stage. Isang resolusyon din ang pinasa ng Sangguniang Panglungsod para bigyang parangal si Sanchez bilang kauna-unahang Mabalakenya na sumali sa Olympic Games. Breathtaking, the view and its location is, I have no words. And then when you're actually in the facility itself, it just has everything you need. And I'm so excited to be able to train here. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagtipon-tipon sa isang pagsasalo ang mga alagad ng sining, art enthusiast at ilang lokal na opisyal sa Pampanga para bigyang pugay si Fides Cuyugan Asensio. Si Cuyugan Asensio ang kauna-unahang Fernandino na pinarangalan bilang National Artist for Music. Narito ang report. Isang 90-year-old Kapampangan ang kinilala para sa kanyang aking husay at kontribusyon sa larangan ng musika. Siya ay si Fides Cuyugan Asensio, isang opera singer, guro, stage and film actor at librettist. At para bigyang pugay ang kauna-unahang Fernandina na itinanghal bilang National Artist for Music, isang formal na salo-salong isinagawa sa Balay Matwa ng pamilyang Hison Paras na dinaluhan ng mga Kapampangan artist, art enthusiast at ilang mga lokal na opisyal ng syudad. Maraming ang nagtataka na hindi ko kilala si Fides, pero our family decided to host this luncheon in her honor kasi nga napakalaking honor para sa San Fernando. And since sabi ko marami din akong mga kaibigan in the cultural field, it would be good to have them all gathered together to honor Fides. Si Cuyugan Asensio ang kauna-unahang Filipino voice scholar na nagtapos sa Curtis Institute of Music sa Amerika noong 1955. Mula noon, naging isa siya sa mga nangungunang performer at producer ng opera sa Pilipinas. Kumanta siya bilang koloratura soprano at lumabas sa mga world premiere ng Filipino operas tulad ng Mapulang Bituin ni Ramon Santos, Dularawan ni Casilag, at binigkas din si Sisa sa Noli Me Tangere ni Felipe De Leon noong 1950s at 1960s. Siya rin nagdirect ng mga produksyon ng ilang Filipino at Western operas. Kung titignan mo yung life story o biography ni Fides Cuyugan Asensio, mamamangha ka kasi as early as Second World War, she was already
directing, writing, performing, and then even designing the stage. And then after the war, from the 1950s to 1960s, she was the top opera singer of the Philippines. And then pagdating ng 1970s, she wanted to bring opera to the masses through the popular medium at the time, which was television. Sa panayam ng CLTV News kay Kuyugan Asensio, sinabi nitong malaki ang kanyang tiwala sa kakayahan ng mga Pinoy dahil likas na umano sa atin ang kagalingan sa sining at kultura. The Filipinos can do great things if they will only put their mind to it. We love to dance, we love to sing, but magaling din tayo sa sciences. But we don't, because we're fun-loving, very fun-loving, which makes also a nice change from all the others in Europe. They look so fun. We're always laughing, smiling. Bagamat hindi inaasahan na nasabing parangal, nagpapasalamat umano siya dahil binigang halaga ng pamahalaan ng kanyang mga kontribusyon sa larangan ng musika. I didn't care about awards anymore. And somehow, just came. Especially this last one. I didn't expect it, so I had to take what I felt. Mensahe niya sa mga artist huwag mapagod habulin ng kanilang mga pangarap at naway magsilbing umunong inspirasyon ng kanyang buhay para sa lahat. Keep trying, don't give up. And after several years, if you still haven't achieved your goal, it's God's will. God's will be done. It will come. He said to me, the greatest thing you'll ever learn is just to love and JM De Jesus, CLTV News. Kinilala sa bansang Italia ang galing sa pagluluto ng isang Bulakenyo na tubong kalumpit. Siya ay tinanghal na grand champion sa isang reality cooking TV show na dinalahan umano ng 1,000 mga chef sa nasabing bansa. Higit nating alamin ang istorya ng kanyang buhay sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Sono Maurice, ho 28 anni, nella vita faccio poco. Partecipo perché voglio andare via da Sciacca con tutta la mia famiglia. Oggi preparo rana pescatrice con purè di cavalfiori e melograno fresco. Ito ang introductory video ni Chef Maurice Danzen Katanghal sa kanyang sinalihan na reality TV cooking competition sa Italy, ang Gino Sorca Chef, hosted by an Italian celebrity chef na si Gino D. Acampo. Mula sa 1,000 sumubok na sumali ay pumasok siya sa top 500. Nakalusot sa top 100. Umabot sa top 3 hanggang sa tanghalin bilang kauna-unahang Pinoy na nanalo sa nasabing cooking competition. Chef Maurice ang tawag sa kanya sa Sicily, Italy, kung saan siya naninirahan kasama ang Italianang asawa at 2 anak. Tubong kalumpit Bulacan si Chef Maurice mula sa isang mahirap na pamilya na nagsikap upang makapagtapos ng pag-aaral. Dahil sadyang talentado, maraming trabaho ang kanyang napasukan sa iba't ibang bansa. Nagtapos siya ng multimedia technology sa Pilipinas at naging OJT sa Provincial Government of Bulacan. Nakapagtrabaho bilang personal chef sa Cambodia. Naging chef, teacher, singer, musician at photographer sa China. At dito niya nga nakilala ang Italianang asawa. Tuluyan na silang nagpirmi sa bansa ng kanyang may bahay upang pamahalaan ang traditional Italian restaurant ng pamilya ng asawa. Dito na nakita ang kanyang galing sa pagluluto. Mula sa pagiging traditional ay ginawa niya itong fusion of Italian at Filipino cuisine na naging patok sa mga Pilipino at Italiano. Ang kanyang talento sa pagluluto ang nagtulak sa kanyang mga kakilala na hikayatin siyang subukan ang Gino Sorca Chef Reality TV Cooking Competition kung saan siya nga ang naging grand winner.
Ayon kay Chef Morris, may mga talentong bigay ang Diyos at ito ang kanyang pinagbuti upang makamit ang tagumpay. My final words, hanapin mo yung ibinigay na talento sa ni God, pagyamanin mo yon para makamtan mo lahat ng minimithi mo. And sigurado ako, magtatagumpay ka, samahan mo ng hard work, yung panalangin, at consistency. Wag na wag kang bibitaw at wag na wag kang susuko sa buhay. Samantala, kaakibat ng kanyang panalo ay ang kontrata bilang chef sa Gino D. Ocampo na isang sikat na restaurant sa United Kingdom. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Ang aming Facebook pages ay @CLTV36Official at @CLTV36News. Samantalang aming Twitter account ay @CLTV36. Ang aming Instagram ay @CLTV36Official. Kung nais ninyong balikan ng mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel na @CLTV36Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang aming mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 1 and 5 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po. Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Rehabilitasyon ng Candaba Viaduct, sinimula na. Rerouting plan para sa mga 12-wheeler trucks, ipinatupad ng NLEX. City of Mexico Bill, inihain ni Pampanga 3rd District Representative Don Gonzales sa Kamara. City Hall ng San Fernando, plano raw gawing public library at museum ni Mayor Vilma Caluac. Phil-Canadian Olympic medalist muwi sa Pinas para maging kinatawan ng bansa sa mga international swimming competitions. At Fernandina National Artist for Music, binigyang pugay ng kanyang mga kabalin. Magandang araw ka riyon. Ako po si Jody Dizon Mercado.